gawas. Yung ganas may pinagawa. Wala doon pa nung
Wala. Ayan kayo naman. O, adi na. Tunga alay itong pagbutang niyo niyo bado ay pag-ubusa tanan. Saray mga bati. Kuregod makabati. Sige. Ay. Tungaan na ito. Ayaw pag-ubusa tanan. Ikadadamon ito. Ayaw na ito na pagkiwaha ito rupuan ha. Wala. Tapos isaksak.
Kaya lagyan mo tubig, be.
Pwede ba? Tantangan natin kuhan. Hindi ka mo duhan ni Moki. Kapati, tantangan na ito nakasaksa. Ay, dapat magkailan dito nga. Kaya tuloy-tuloy yan eh. Ayaw! Ay, tanganin ko! Dito, banlawin. Tapos dito sa. Si An. Kat. Ito. Kung dito na itong basket. Dito naman. Kaya mo tayo pagselecting ka nila. Siwad ang ito ang laman. Siwad ang laman kung basket. Parehas na pa mo. Look. Kasi ka muna. Hindi ko mabanlaw ako. Ayan. Ano? Ayan siya. Ilagay mo to doon. Yan sa may uniform na pang-subscribe. Kain ka na doon. Sige na, di una, tapos pangalawa, di kong banlaw. Hindi yan. Tapos susunod ang tukilbutan ko an, tapos sa sabon, kakati Seryoso. Ang tawag sa suot ng kamay.
Anti-intelligent. Tara na. Sige. Meron pa. Hingi, tiya. Wala na ako kanila. Gusto na akong pinagbuman. Pahinaan mo muna yung tubig ko mo para unti-unti lang ang ano mo. Yung mo, silagay mo dyan sa may washing para malagyan ka ng tubig. Tapos, My rings. Dali mo. Ay na itong spot na ginatag ko.
O na? Ano? Wala na akong sarong. Lalabong ko. Marungan nila dito. Bu. Ay, nandun si Matt. Para. Ato to. Kuha ato to. Ano? Uspakin ng para. Tinubot. Uspak. Nakarbot. Oh.
Sige nga, di kala doas ako. Ako lang.
Sige! Yan o.
Unahin mo nga. Dito rin na. Tantang. May ahas dyan. Ang kuwan. Diyan yung basket. Kuha na mo. Ikutan na tapos ang kuwan. Di! Bakit ko mapinutang? Ganito ka pa mo na ito. Wala na. Bilisan mo kayong hukasan ko. Bilisan mo nga kilos mo. Ikaw dito. Tapos ko na lang ito, ma. Oh, Ito. ikaw na itong washing. Tapos ko na Mo, ito. wag, bigay ko na ate. Yung washing mo. Ay, sabot, magbagat. Sige na, ito na, lumog ko na. Ibutan nga na itong basket nga to. Diyan. Ma, ano yun? Ay, ay, maulo. May sipin. Labog.